We are walking down the street in the middle of jungle. Amo lagi ni Mate. So what's up guys? Nandito kami ngayon sa Albur. Hindi namin alam tong place na to. Ngayon pa lang kami nakapasok. Tapos may nakapagturo lang sa amin dito dyan sa highway na meron daw hidden place dito na beach sa Albur, Kapiro Beach. So as you can see guys, mga mangrove ano siya, yung mga palibot, tapos ang gandang tingnan. So maglakad pa tayo sa dulo kasi nandun daw ang beach. So tara. Yuhuu! Ganda siguro mag-bike dito. Tingnan mo, ang liit lang sa ano, daanan. Cukuy. Cukuy. Ang ganda dito. Talagang inaalagaan tong ano, yung mga mangroves dito. Ang daming mangroves. So, nakita na natin yung cottage guys. So, malapit na tayo sa cottages kung saan maliligo dito. So, tara! Ito na ang pinakadulo sa Kapiro Beach, Albur. So, ito yung palibot dito guys sa Kapiro Beach. Mga local ano lang dito ang maligo dito. Pero gustong gusto ko yung mga mangroves dito kasi ang gandang tinan, tapos ang linis pa. May nag-fishing din dito. Yan. Hindi pa tapos yung building dito ang ginawa. Iwan anong gagawin dito? Cottage ba or ano? So, nagkakaakit yung tubig guys. Bababa ako dyan sa baba. Basahin ko lang yung paa. Pinsan ko yun ang kamera.
Ay, ang sarap sa tubig. Um, Unexpected talaga yung pagpunta namin dito. Hindi namin alam. Ngayon pa lang namin alam yung place dito sa Albur. Linis sa tubig. Nag-fishing si Kuya. The beauty of nature. Ilalim sa Membreve. So, tapos na kami dito guys. Just a quick vlog kasi unexpected talaga pag-vlog ko today. So, sana na-enjoy kayo sa vlog ko ngayon at na-enjoy din kayo sa view dito sa sa Albur na Kapiro Beach. The beauty of nature. So, bye.